Everyone, kumusta? It's been a while since I uploaded a YouTube video, and on this video, I'm going to share with you our experience at Saint Luke's Extension Clinic this month of February 2024. But before I start, um, let's talk about a few things first. First is the appointment registration. So to book an appointment at SLK, you need to register at their official website. So you just need to go to this website and click that button. Next is the cost. For those 15 years older, the cost is eighteen thousand per applicant. And for those less than 15 years young, it's eleven thousand So let's do some computation here. Pagdalawa kayong adult, it's thirty-seven uh, pesos. And then pagdalawang adult and one kid, it's forty-eight thousand mahal. <laughs> Next is the best day and time to schedule the interview. So for me, ideally at least one month before your interview at the embassy, but I'll give you a situation. Ah. Um, so a friend of mine told me their situation, no? their story, kasi nagpa-medical sila, um, sabay-sabay sila family. Good news naman, no? kasi yung mga dependent niya is cleared ang sumabit lang is yung mismong applicant. So, the applicant uh, needed to undergo medication and then, ang nangyari doon is lahat sila na delay. So, ano yung mga possible delays? Um, Una-una, um, three to six months ata yun. And then, after noon, magre-request ka ng bagong health case number minsan pahirapan, minsan hindi agad nakakakuha ng bagong health case number para makapag-book sa SLEC ng appointment. And then next is, hindi natin masasabi, mahirap din kasi minsan mag-reschedule ng interview date. May mga kilala ko ngayon na sobrang nahihirapan sila makahanap ng slot, laging full, no? Um, di sila makabook ng interview date nila. And then next is, itong friend ko, kinikwento ko sa inyo, is inabutan na siya ng retro. So, it's been um, nine months ba or one year bago sila nakapag-remedical and then nakapag-book ng um, interview sa embassy. So, pumasa naman na sila, pero grabe no, yung delay dahil lang doon. Tapos nagsabay-sabay nga, no. Current siya dati, pero ayun. And also, aside sa delay is magastos. Isipin mo, family of four, tapos uulitin nilang lahat. So, kung iisipin mo, medyo mahal din talaga. So, for example, kung two adults, two kids, magkano na yan? It's almost 60,000 pesos. Okay, so, kung iisipin natin, paano kaya natin mape-prevent yung situation na ganun? So, yung iba, what they do is the primary applicant would undergo medical examination first. And then, if cleared na um, the family or the rest will follow na. No? Um, Although hindi naman natin alam, uh, minsan kasi yung dependent naman yung sasabit kasi may office mate din akong ganoon, yung anak niya naman yung sumabit pero sila mag-asawa okay naman sila. So minsan may mga challenges lang talaga na hindi na natin control but I think there is a purpose for that. Next, let's talk about the requirements. So when you um, register at ESLec mag email sila sa'yo. So, yung i-email na yon kailangan mo i-print. And that is the medical examination appointment confirmation letter from ESLEC. You have to print that. Next is valid passport and then dalawang photocopy. So, for safety lang, syempre, mag-photocopy ka na ng mga extra. Next is uh, four pieces of 2x2 visa photo format. And then, next is the COVID vaccination card and dalawang photocopy. Again, Mag-photocopy ka ng extra na lang for safety. Next is the visa interview appointment letter. Isang photocopy lang yon. Next naman is the um, letter with case number. So, ang ginawa ko, since yung visa appointment letter, meron din siya nakalagay na case number, dalawa na lang yung pinrint kong kanon. Ah uh, lastly is the DS-260 confirmation. Guys, hindi yung buong DS-260, yung first page lang. Ito, papakita ko sa inyo. And then last is the um, old chest x-ray that was done in the last three months, if applicable lang naman. Kung meron ka, dali mo na lang. Kung wala, okay lang din. Okay, next is let's talk about some tips para smooth lang yung medical examination nyo sa SLEC. Tip number one, if possible, mag-request ka ng leave at least 4 to 5 days before your medical appointment um, to help your body recover lang no, sa puyat mo, especially para dun sa mga night shift na nurses. Second is to normalize your hormones and prevent cough and colds. Ako, honestly, nagulat ako. May nabasa ako. May cough and colds siya hindi siya pinapasok sa SLEC. So, kailangan niya mag-reschedule. So, isipin nyo, dahil lang doon, madedelay ka, parang hindi makatarungan. Ang tagal mong hinintay ito, tapos dahil lang sa coffin calls, di ba? Hindi pwede yan. Okay, so for example, ang ginawa ko is I booked our SLEC appointment at Monday, seven uh, 7 o'clock in the morning. And then, um, since pahinga na yung um, Saturday and Sunday, nag-leave pa ako ng Friday and Thursday pa para apat na araw yung pahinga ko before the medical examination di ba Mas maganda yon actually night shift ako eh kaya kailangan ko talaga ng maayos ang tulog ko Okay second tip is please do not consume any foods na bago sa stomach mo, no? to prevent diarrhea, syempre sobrang dagdag hasa lang yun eh, so I just prefer na just eat regularly Huwag ka muna kumain kung saan -saan days before your me your medical examination para lang mas smooth and last is please take your vitamins eat healthy everyday and exercise By the way, to those nurses that are still searching for a good employer, I made a guide for you guys. May it be Derek or Staffing Agency. Kasi ka, until now, there are still unethical employers out there, and I don't want you to be the next victim. So, if you're interested, the link will be posted on the comment section down below. And let's go back to the video. <clears throat> okay, and ito. tatanong. Kasi, actually ako tinanong ko rin, no? Kasi, after your medical examination, grabe nag-skip na ako, hindi ko na kinuwento yung story namin, pero mamaya na, no? Unahin ko muna to. So, after your medical examination sa day 1 bibigyan kayo ng slip. So, dalawang klasing slip yon either yellow or white. So, um, sabi nila, um, pag white yung binigay sa'yo, automatic yon for immunization ka na agad tomorrow. If yellow naman, that's for sputum naman. Pero not necessarily, ah. Kasi pag dun palang binigyan ka na ng yellow slip, alam mo na na for sputum ka. Pag white slip naman yung binigay sa'yo, um, hindi yun 100% na clear na agad. Kasi may friend din ako na white slip yung binigay sa kanya, pero kinabukasan bumalik siya sa day 2 niya. For sputum siya. ah uh, sayang lang, no? Kasi parang uh, you were expecting clear ka na, pero hindi pala, no? So, yun lang. Um, talagang malalaman mo lang yung final result is pag bumalik ka kinabukasan and then dun sa guard ka sa surrender mo yon Pag sinabing tinataka nilang for immunization yung slip mo, um, ka sa second floor and then if hindi, well, for further evaluation. Ayan. Okay, and yun ang tips ko for you guys. And next is storytelling na. <clears throat> Okay, I booked our SLEC appointment Monday ng 7 a.m. in the morning. Um, aga ko gumising yan. Actually, grabe, parang konti lang tulog ko. Uh, Na-excite ata ako. Or nasa stress ba ako? Hindi ko alam. <laughs> We arrived at SLEC at um, 6.10 in the morning and dun sa guard entrance bibigay mo yung mga documents mo uh, um, mahanapin lang I think is check lang nila no kung kompleto ba pero nakita ko naman yung chinex sa akin um, ang lang is yung appointment letter eh. and then after noon bibigay nila sa'yo is a number lang and then magpaporsig ka na sa um, photo room so bibigay mo yung papers doon and then um, hihintayin mong tawagin kanila. nila So, syempre, lakad-lakad ka from the entrance to the photo room. So, 6.20, um, tinawag na kami uh, para sa photo namin. Um, need, syempre, i-remove yung neckl necklace, earrings, and make sure nakita yung tenga nyo. No? And then, after nun, ng photo op, they will ask you to proceed to the reception. Magkatabi lang naman yung photo room tsaka yung reception. Okay, so wala lang problema doon. And then, um, 6.30, tinawag na ako uh, for a basic interview. So, ang mga tinanong sa akin doon is yung visa category, which is syempre EB3, sino yung petitioner mo, number and address ng petitioner mo, name of your um, dependents, ilan kayo, and yung contact number ng partner mo. So, contact number ng wife mo or ng um, husband mo. Tapos, dun kasi sa contact number, hindi ko hindi ko abisado. Sabi ko, wait lang, tingnan ko sa cellphone. <laughs> Tapos pinakita ko, okay, ito po, yan. Nasin lang. <laughs> And then after nun, after syempre ng interview sa applicant is yung dependent naman. Medyo basic questions lang sa kanila kasi syempre sa main applicant lang naman nakafocus talaga. So after namin sa reception, am um, akit na kami sa fifth floor para sa cashier. Nakarating kami sa cashier ng 705 and I paid a total of 37,000 plus. Uh, Nag-credit card lang ako, hindi ako nagdala ng cash. And then after nyo magbayad, proceed na kayo sa x-ray um, nakarating kami sa x-ray ng 7.10. Uh, we were given a checklist no, dun sa x-ray. Um, parang history lang yun ng mga disease. Uh, check nyo lang kung meron. So, tatanong doon is kung may history ka ba ng pulmonary tuberculosis, kung may history ka ng treatment ng tuberculosis, or kung meron kang chest surgery that was done in the past, And then, ditong part na to, dun medyo may linya na. Kasi, kasabay mo rin yung ibang applicant na papunta sa Canada, sa New Zealand, Australia. Natapos na kami sa x-ray ng 7.40 in the morning. And then, afternoon, um, proceed ka na sa fourth floor sa laboratory. And then, at um, 8 o'clock, we got our blood extracted um, medyo may pila din doon kasi nga then again no, kung sino yung kasabay mo sa x-ray yun din yung usually makakasabay mo sa laboratory and then after mo sa labs poproceed ka na sa vital signs area so parang kabilang dulo lang naman yon ng um, floor so 8.05 nakuha na na kami ng BP height and weight nakuha na and then after noon proceed ka na sa um, eye test and then you will be given a form to answer and then maghihintay kayo so natapos na kami sa eye test ng 8:10 and then after the eye test babalik mo yung um, sa yung form na parang checklist lang siya ng mga sakit ganun okay Um, after nun, babalik mo sa parang nursing station or triage area yung form and then tatatawagin ka na lang nila. This part from the eye from the eye test to physical examination medyo matagal yung waiting area kasi syempre um maraming applicants and then um natawag na ako sa um physical assessment ng 8:40 ngayon pag um tinawag ka na doon um papasok ka na doon sa uh, room ako na assign ako sa room number 2 and then you will need to remove your clothes so naka underwear ka lang doon eh okay naka-underwear ka lang, and then you will be asked to um, lay on your back and then raise your hands, your feet, and then the doctor will palpate your abdomen and then listen to your lungs. So basic lang siya. And then, kung anong sinagutan mo dun sa form, again, um, tatanong lang ulit sa'yo ng doktor yon Mabilis lang yun para mga 10 minutes lang tapos din lahat. Okay, and then after noon, syempre, bihis ka, no? <laughs> and then proceed ka na ulit sa triage area. And then dun sa triage area, dun kasi yung part na bibigay sa'yo yung slip. Okay, so dun um, tinawag ako na 8.55 and then I was given a white slip. So ang nangyari kasi dito, yung wife ko, sabi sa kanya, sabi sa kanya dun sa triage is, Okay, ma'am, balik po tomorrow, 8 a.m. for immunization. So dun agad, sinabi agad sa kanya for immunization. Tapos sa akin naman, okay sir, balik po tomorrow for uh, further evaluation. Tapos hindi ko inisip yon kasi parang hindi ko masyado inisip. Inisip ko lang clear ako kasi white, white slip. So tinawagan ko agad yung friend ko na tapos na rin sa medical. Tapos sinabi niya sa akin, siya yung nag-confirm sa akin na white siya, pero kinabukasan magbalik niya for sputum siya. So bumalik ako dun sa triage. And then, sinabi ko doon, Sir, confirm ko lang ah, uh, pag yellow pa for sputum and then pag white for immunization. Tapos hindi niya ako masagot ng diretsyo. Ang ginawa niya na sa akin, Sir, okay na yan, sir. Sir, okay na yan, sir. Sir, okay na yan. So, kinindata niya lang ako. Di ko masabi kasi hindi clear, so hindi ako nag-assume. So, medyo, uh, bahala na bukas. <laughs> day 2 naman. Ngayon sa day 2, um, parehas kami yung sinabihan, di ba, na balik tomorrow, uh, pero parang fix sa 8am. Ngayon, pag dumating ka na sobrang aga, hindi ka papapasukin. So, anong nangyari sa amin, syempre ayokong ma... ayokong ma-traffic masyado, umalis kami na maaga. Um, dumating kami ng 7.05 in the morning, um, medyo maaga, pero since bawal nga pumasok, um, bumalik daw kami ng 7.30, no? And then, ang ginawa namin, syempre, since ang madali kami, hindi pa kami nag-breakfast noon. So, na lang may McDonald's dun sa dulo. Um, nag-breakfast muna kami. Pero, meron ding um, Starbs, which is Starbucks, uh, Jollibee, Chow King, and then, yun nga, yung McDonald's. So, bahala na lang kayo kung anong trip nyo. Basta, kumain kayo, magpakabuso kayo. Mm. And also, bawal magdala ng pagkain sa loob. As in like, pag pumasok kami, pagkain ka, kailangan mo na itapon. So, ganun kasing ginawa namin ng day one. Hindi ko lang nasabi, may bit-bit kami. Buti na lang, wala na rin naman yon kasi tinapon din namin talaga. So, sayang lang kung magkapasok ka ng um, coffee kasi bawal siya. Tubig lang pwede. So 7.30 in the morning, we went back to Eslec and then you will surrender your white slip dun sa guard and then kukunin nyo ng guard, titignan nila sa system nila. Tapos dun yung malalaman na, dun yung sasabihin kung for immunization or for sputum. So luckily, yung guard, in-stamp niya yung slip namin ng for um, immunization. So nakalagay doon, immunization department, second floor. So proceed na kami sa second floor. Um, nag lang kami pag akit mo nun, may sasalubong agad sa yung guard, kukunin yung white slip mo, and then sasabihin doon na tatawagin na lang po sila. This part medyo matagal kasi parang um, 10 people na yung pila. Um, so isipin nyo dumating kami ng 7.30 in the morning, natawag na kami ng 8.15 no, para bigay yung vaccine namin. So yung tinawag na ako, before um, administering the Um, vaccine. Yung nurse, syempre, tatanong ulit yung name mo, birthday mo, uh, petitioner mo, uh, sino yung primary applicant, ilan kayong ipipetition. And after ibigay yung vaccine, um, babalik lang kayo ulit sa waiting area. And then, ito na naman, isang matagal na hintayan. Um, 9.30 na kami natawag para sa release of record. So, ibibigay nila sa'yo yung parang record ng vaccine na binigay sa'yo. Ayun yung original na mukhang xerox din. And then, i-advise sa'yo na i-xerox nyo rin yun ng at least 5 copies. And kailangan yun um, dalhin sa interview date nyo. So, yung mga ibang clinical information, um, diretso na nila yung ifo forward sa um, U.S. Embassy. And then, yun lang, yung vaccination records lang, yung ibibigay nila sa'yo. Yun lang yung aking... Um, s -like experience. Sana may uh, kayong tips dito. And hopefully, no, nakatulong lang para lang may idea kayo sa medical examination appointment niya soon. So, if my question kayo, please just comment down below and I will try to answer those. And again, um, guys, please continue supporting my channel. Uh, please subscribe and like this video. And please do watch my other um, content, especially the podcast. Um, thank you nurses for watching and see you guys in States. Bye bye.